bread, cakes, and delis. At shoutout po sa mga latest subscribers natin na sila Cooking with My, Wake and Bake Recipes, Gilda Lim, Randy Manansala, Angel Stubo, Pamela Risuelo, Angel Yams, Enutrias, Magic Chester, Mariam Abasi, at ang latest new subscriber natin na si Ma'am Alfonso Pato. Thank you very much po sa lahat ng nag-subscribe at God bless po sa inyong lahat. At maraming thank you rin po sa mga subscribers na hindi ko po nakikita yung mga pangalan. Maraming thank you po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you for watching my videos and thank you for subscribing to this channel, Bread, Cakes, and Delis. And again, I'm sorry for not uploading lately because I'm busy with my children, and of course I'm also busy with my business online. So marami po akong mga pa-order kaya hindi po ako makapagkuha ng video. So pasensya na po. Ngayon po dahil tulog po yung aking mga anak at wala po akong masyadong ginagawa, let's take that chance to take a video, and I will be doing Mauritian banana pie in my very own version. So ito po yung ating mga recipe. Meron po tayo ditong 8 pieces na ripe bananas, 2 tablespoon of milk, mamaya ko for brushing po ito, 1 teaspoon of vanilla extract, 3/4 cup of sugar, brown sugar, washed sugar, or maybe mas maganda kung mayroon kayong dark brown sugar. Ako wala akong available kaya washed sugar yung ginamit ko, 3/4 cup, and 2 tablespoon of all-purpose flour. Pampalapot po ito mamaya. At mayroon po tayo ditong powdered milk, 33 grams. Any brand will do. So ayan. Tara na, let's go. Wala nang intro pa. Drop. So para hindi mag-bulge mamaya pag binake natin, ibubutasan natin sa gitna. So ayan. So guys, naayos ko na siya. Nabutasan ko na rin siya sa bottom. And then, yes. Gising na yung anak ko. So ayan. Gagawa tayo ng ilalagay natin dito, and then lalagyan natin ng ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys, pasensya na po. Kung wala po kayong ganito is gumamit po kayo ng munggo or beans, black beans. Ayan, para lang po hindi mag-bulge yung bottom nung pie pag niluluto natin. So ayan, so ulitin natin itong process na to dito sa isa. So ayan, kuha lang tayo ng gunting. Tingnan nyo yung wax paper
sa 4 sides. Ayan. And then, do it what just I did. Ayan. O kung anong style ang meron kayo, yun po ang, kung saan po kayo gamay, lagi kong sinasabi sa aking video, kung saan po kayo gamay, doon po kayo. Ayan. Drop. Hindi po kinakailangan gayahin nyo yung ginagawa ko. Kung saan po kayo gamay, yun po yung gawin nyo. So ayan. Ganyan po. Pasensya na po guys sa mga magtatanong dyan, hindi ko po alam ang pangalan nito. So ayan. So ayan. And then this is the last one. So yan. And then there you have it. And then we will bake this one for 180 degrees Drop. for about 20 minutes. So ayan. So ang ganda, diba? Ang ganda niya. So ayan. Dahan-dahan baka magka-crack. So ayan. Did you see it guys? Wait lang ha. Ayan. Hindi siya sunog, hindi siya masyadong tostado, pero luto na siya. Ito ay niluto ko sa first bake is 180 degrees for 20 minutes, and then second bake 180 degrees for another 20 minutes. So ayan. Ready. Nice and beautiful. So let's repeat the process. Oh my, mainit. It's hot. Ito po guys, ito po yung ginamit kong ang pangalan niya is aluminum weight stone for pies. Ayan. So ito po yung first bake ko, at i-bake. Ayan, ito na po yung second bake. Pareho lang, 180 degrees for 20 minutes, 2020. Drop. Bake this for 180 for 20 minutes again, and then the final bake. Drop. So ayan, ganito po ang pagbabalot niya. Huwag po natin bibiin ng mabuti dahil baka pisa yung very sensitive yung maganda po itong pang-negosyo dyan sa Pilipinas guys, dahil marami pong saging, maraming mga nabubulok na saging. Maganda po itong pang-negosyo, madali lang siya. Yung ginawa nating recipe ng dough Drop. is makakagawa na kayo ng 5 piraso na malalaking large na banana pie or banana tart. Pwede kayong gumawa nito yung mga small lang, marami na kayong magagawa nun, sigurado ko. At so kapag hindi pangkain is lipisan nyo lang po yung pie crust na gagawin nyo. So ayan, there you have it. And then
kung nagbibenta po kayo ng mga kakanin online, at meron po kayong seal, kung magpagawa po kayo ng seal, nilagyan po natin po ng seal. Dahil order po ito sa akin ng aking kaibigan ng biyanan ko. So, ayan. So, put that. Yan na ang Mauritian banana pie tart. Ginawa kong pie crust is hindi siya matamis kasi matanda yung nag-order sa akin. So, umiiwas siya sa, sa diabetes. So, sabi niya sa akin, kaya hindi ko siya nilagyan ng 2 tablespoon na sugar. Kaya, inumit ko yung 2 tablespoon na sugar, tinanggal ko. So, hindi ako naglagay. Kaya, wala akong sugar dun sa ating recipe na ako nang in-upload ko. So, kung gusto nyo lang matamis, magdagdag na lang po kayo, nasa sa inyo na po yan. Pero I'm sure you're gonna love this one. Kasi, alam nyo guys, yung dough nito, pag kinain nyo, para siyang pulburon ang lasa niya. Tapos, natuturaw sa labi nyo. So, meron tayo dito, magti-taste test tayo. Meron ako ditong sineparate kanina. So, ito yung bowl. Yung plato, ayan. So, mag-taste test tayo. Titikman natin. Ito yung ginawa ko kanina para sa mga bata. So, ito na lang ang natira. Iniwanan ko talaga ito para sa taste test na gagawin ko. So, ayan. Tikman natin yan. Masarap. Tawag dito. Yung feeling niya, tama lang yung tamis. Hindi siya matamis, hindi siya matamis, hindi siya matabang. Tama lang. At saka yung nalalasahan mo yung gatas na nilagay ko. Nalalasahan mo yung gatas na nilagay ko doon. Tapos yung amoy niya is amoy ng banana. At yung vanilla extract na nilagay natin nagpapalisahan. So may punch siya guys. At saka yung crust, masarap yung crust niya kasi crunchy outside and ang tawag dito, malambot inside pag kinagat mo siya, and then nalulusaw siya sa iyong bibig. So ibig sabihin, grabe, masarap siya talaga. Reo ka, tabi timite. Do, oishi? Oishi? Masarap daw. So ayan, pinakain ko yung anak ko. Ayan, masarap daw. So there you have it guys. Kung hindi ka ba nakakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and like and share. And then, push that notification button na all para ma-notify ka pag in case nag-upload ako ng bagong video. At kung new subscribers ka, ayun, kinuha na ng anak, masarapan siya. Tapos, kung new subscribers ka, please push that notification bell na all button para ma-notify ka just in case na mag-upload ako ng video at lumabas ang pangalan mo dito sa news feed ko, notification feed ko, para ma-shoutout kita pag nag-upload ako ng bagong video. Maraming salamat po. Thank you. Paalam. Moy kita biru. Yes daw. O sige, sa'yo mo tabi na sa. So, ito. Thank you for watching my video. Please subscribe, like, and share. See you on the next uploads. Paalam! Charan! Ito po ang magiging next na upload ko. Giniling na manok, itlog, at kalabasa. So, anong naiisip mong luto dito? Abangan!